guys! Welcome to my YouTube channel! So today's video, andito ako sa Butuan City. So ayan. So ngayon, balak namin ng kapatid ko. So i-surprise namin si mama na bibigyan namin siya ng ref. So regalo namin sa kanya. So na-check kami ng mga ref. Ayan. So ayan guys, ito yung maganda. So sabi nila, maganda talaga ang GE. So since ang GE at higher, ayan, ito yung higher. So same siya. So higher is GE. So ito yung nagustuhan namin guys. Ayan. So ayan yung nagustuhan namin guys. Sa akin lang isin. Okay, so ayan si kuya. Wala no? Ayan. So kung mag-1-1 kung Ayan guys, so final decision namin is higher kasi since maganda talaga, para sa akin lang guys, mas maganda kasi yung GE. So higher is GE. And then ano siya, inverter, and then nasa-frost na automatic yung kanya freezer. So no need mo na siya guys, i-defrost. So black ang color. Mura lang siya guys. Ayan. Ang kapatid ko. So, dito kami sa Solidmark. Ayan. So, Solidmark sa may gaisa na banda. Sa Butuan City. For nga, standard na. Standard na. Ayan. Tapos, na-upload siya controller sa yung moist fresh box. Pwede ni mo siya ablihan or i-close. Kaya na yung mga vegetable or fruits na kinahanglan siya o moist or non-moist siya nga mga fruits. Parang yun na? Yes. Parang mungaw. Para makahungaw siya. Hindi makagawas ang iyang kuhan. Para mo-prolong din ang inyong mga vegetable. Ayan yung price niya guys. So actually madami siyang higher. So ayan, iba-iba kasi siya. So meron din dito. So mas nagustuhan namin itong black. So ayan, ganyan siya. So ito yung bago ngayon. And yung price niya actually pag nagka-cash ka kasi meron kang 21,000 sila ganun. So meron kang 3,819 pag i-cash mo siya guys. So since hindi naman ako nag-cash, so may record na kami, maganda yung record namin na kapatid ko. So ito yung ano namin, tapos magmamonthly na kami ng 1,200. Ito 1,200, ito 1,300. So ayan, so 1 year siya guys. Ayan, so malaki siya. Actually matutuwa si mama nito. Gusto niya talaga na alam mo yun, iba kasi pag bigay ng mga anak, alam mo na yun. Ayan guys, mamaya ipapadeliver namin. So since ito yung nagustuhan namin, matutuwa si mama nito. Ayan, ito yung regalo namin sa nanay namin. Sa lahat ng sacrifice niya sa amin. So since may bahay na kami, ito naman ang kulang namin. So, naisip ko kasi na kailangan may bago kaming ref. Kasi malaki yung ref namin, sobrang luma. So, talagang malaki yung kuryente namin lagi. So, maganda kasi yun guys, pag inverter niya, bilhin mo. Kasi, actually yung per 24 hours doon ito, sabi ni kuya. So, 5 pesos lang ang maano mo na ito guys, makonsume. Kasi, since, ayan, dito kayo magtingin guys. Yan. So, meron kasi tayong tinatawag na mga per kilowatt. So, ayun, pinatotal ko na kay kuya. So, almost 5 pesos lang ang per whole day ko. So, 24 hours na ito. So, sobrang mura lang sa kuryente. So, approve sa akin yung higher AG. Ayan guys, sa mga naghahanap ng affordable and guaranteed na ref. So, sa mga naghahanap din na magandang ref, I suggest etong higher. Ayan. So, I suggest yung higher kasi isa din to siya, lalo na yung ref namin is GE. So, matagal na yung ref namin. So, subok ko na yung GE guys. Kompleto. May Samsung na kami. Kompleto. So, ngayon naman, GE naman kami. So, ayan. Sa mga gusto mag-comment, gusto mag-tanong, so mag-message lang. And sa mga gustong tanong rin regarding sa GA, so meron din dito sa mga taga-Butuan, sa mga kababayan ko, pwede kayo mag-drop by dito sa Solidmark. So approve! Thank you! Bye! A few moments later.
Ano ma, ayan. So, ayan, may rep na si Mother and meron din siyang gas range. So, sa Solidmark. So, ano ma, nagustuhan mo ba yung ano ma? Ganahan ka sa imong rep? Ayan, nagustuhan daw ni Mama yung ref. At saka, pwede na mag-bake-bake. Ayan. So, ayan naman bigay ng kapatid ko kasi sa kay Joanna. So, ayan. So, happy na si Mother. Happy ka, Ma? Happy ka? Oh, happy daw. Happy ka, Ma? Ikaw, Marga, happy? Are you happy? Marga, Ana, are you happy? So, nabigla. So, nakuratan akong mama ganina. Kay, nikalit nag-abot ang ref o ang kuan. Ang gas range nga biglaan. So, ayan. So, always love your mother. Diba, Jo? So, maraming salamat din sa aking mga kapatid. Ayan. So, advance, ano na, ma? Advance Christmas gift na muna, ha? So, ayan. So, thank you. Guys, ayan. So, sa mga gusto magtanong regarding sa, dito, sa hire. So, may mga naka-flash naman ako doon. So, pwede din kayo mag-drop by doon sa Solidmark or mag-drop sa kanila. So, ayan guys. So, kailangan, mahalin niyo talaga yung magulang niyo. So, kailangan kung kayo may makaluwang-luwang man ng konti, tulungan niyo yung mga magulang niyo. Ayan. Always love your parents. Ayan. Di ba, Marga? Ayan. So, sa mga gusto subscribe, sa mga gusto nyo aking video, kindly click the notification bell and